Magandang umaga sa ating lahat dito sa vlog ko at nandito na naman ako. May natuklasan ko dito sa Ubayon, Loon, Bohol. Ito ang Ubayon, Loon, Bohol. May natuklasan akong mama dito, kaiba ang kaniyang ginagawa. Okay, tingnan natin kung anong ginagawa niya. Parang iba. Hindi. Okay. Vlog ni apel kasi yan. Okay, ito ang may ista dito. Tingnan nyo. Nagreklamo din sa kanal. Maliit daw. Maliit daw. Kita mo ba maliit? Napakaliit. Sama na siya. Undersize. Okay. Tingnan nyo. Pati teacher dito na natakot kung anong mangyari pag umulan dito. Okay. Talagang babaha ng mataas. Ilang party na wala dito? Ilang sukat na wala? Parang 3 sukat Ito ang tao dito nakita ko. May reklamo din siya. Anong reklamo mo, sir? Anong ginagawa mo dito? Huwag mo lang akong tawagin na siya kasi ordinaryong tao lang ako eh. High school driver lang ako pero Parang giniginaw ka. hindi, nagdadasal lang ako dito eh. Ang dasal. Hindi ka na. Mapagpakinggan ito sa Panginoon na ito ang nagdulot sa malaking problema sa amin dito sa lugar na to kasi yung kanal na ito dati, alam mo sir, tingnan mo dalawa yung immortal dito, malaki, o tikita mo, yan ang immortal dito, dito yan sa tapat, tingnan mo sir yung immortal sir, yung tinanggal, kita mo yan? Yan, saan? Sa panahon pa ni naalala ko yan sa panahon pa ni Gobernador dati sir. Hindi, 50 years ako nakatira dito. Pero ang naaalala ko, ganito ang sitwasyon, dalawa. Ilang sukat ang nawala sa estimation no? Malaki. Ngayon, tingnan mo. Ilang sukat yan? Mga 2 feet and a half na ito, saka square. 2 feet by 2 feet lang ang square niya. Noon, 10 feet noon. Noon, 10 feet yan, saka 5 feet yata. Parang, malalim pa no? Malalim pa, hindi gan. Wala ko eh. Ngayon, Anong reklamo mo dito? noon wala kami Anong reklamo mo? Engineer ka ba? Hindi. Driver kasi wala ako dito sir. Tingnan natin. Hindi engineer pero natakot siya mangyari. Pero nangyari na ang sinasabi. Yung Ganun mga 3 araw dati o yung 3 gabi. Anong nangyari dito? Umulan ito, hindi masyadong malakas, pero binabaha na kami dito. Noon dati naranasan yan na kahit bumabagyo, walang baha ito. Resulta ng ganitong kanal. Ating natin doon sa, mayroon pa bang sa irrigation sa palayan? ating natin doon sa dulo kung anong Bulto ang tubig dito, flood area ito eh. Kasi alam ko naman na yung sa DPWS, baka pakinggan nila ko ngayon, matalino naman sila, mag-bright yan, ma-engineer eh, hindi naman ka ma-engineer kung hindi ka matalino. Pero sana, i-studyhan lang maigi ito, kasi kami nakatira dito, palaging nagdulot ko ng laking problema sa amin. Noon, pag matulog ako sa gabi, may ulan ang sarap ng tulog ko na hindi kasi masarap matulog ng may ulan. Ngayon, baliktad na eh. Pag may ulan, hindi na akong patulog. Kasi nag-aabang ako sa ulan. Baka bumabaha na naman. Saka, ano mangyari sa mga gamit ko sa bahay ko na sa kabila lang. ay naku, pakinggan nyo engineer. Sana Engineer sa Bohol. Pakinggan dito sa may kapal sa lupa dito sa Bohol na yung problema namin, itong kanalong nagdulot ng malaking problema sa amin. Sana, alam ko naman na ang bago na Gobernador si Gobernador Ares Cementado. napakinggan sa mabait naman niya. Okay, tingnan natin dito. Sana pakinggan sa Kita ko rin, maliit kaysa noon. Totoo yung sinabi ng mama eh. Nagsabi siya na bumawa hindi pa katagalan, dito lumampag na ang tubig dito hanggang sa bahay niya. Maliit lang ulan to. Pag ang kinatakutan niya pag lumaki, katulad noon, lumaki,
may baha dito. Lalo na ngayon, ganito ang kanal, klaseng kanal. Nakita ko rin, kahit taga rito rin ako. Noon, malaki dito, hanggang dito. Ito. Hanggang dito, hanggang dire. Aba, engineer, tingnan natin ang kanal. Oh, tingnan nyo. Ang sinasabi ng mama, totoo. Nakita nyo, paano na pag umulan? Ang baba na hindi kumakain ng tubig. Hindi kakain ng tubig. Joke. Kasi maliit lang. Paano yan? Nag-overflow ang tubig. Noong nakalipas na araw, sabi niya, totoo yan, oh. Hindi agos ang tubig dito. Tingnan nyo. Kung engineer kayo, tingnan nyo kung paano makalabas o makapasok ang tubig dito. Kaliit ng kanal nyo. Okay, ang mama natakot. Maawa kayo dyan, mga engineer. Tingnan nyo maigi ito. Huwag kayong mag-ano dyan. Laking baka. Problema sa gobyerno. Budget na naman ulit. Tingnan lang ninyo kung anong nangyari. Anong plano ito. Parang hindi tikman na nila ang baha sa nakalipas na araw. Totoong hindi umagos dito. Lumabas ang tubig. Okay, ito lang ang sinasabi ng mama. Pero tingnan nyo sa sunod na vlog ko, makita natin kay pagmumulan, pumunta ako dito, mag-subscribe lang kayo para matuloy-tuloy nyo ang pagtingin nitong kanal na ito. Makita ninyo. Okay.